Yes, mga ka-Ripa Peps, mga kagulong, mga kapatid natin sa nagmumotorsiklo. Dito po tayo sa Rosales, Pangasinan para sa ika-4 na event ng Charity Riders 1 for Luzon. At kasama natin si Sir Ronnie, founder ng Solo Riders Life in Two Wheels, Pangasinan po. Solo Riders Life in Two Wheels. Bakit ganun ang bakit life in two wheels? Mahilig po kasi tayo sa motor eh. Simula pa lang yun ang pa natin. Parang pinaka natin yan, pagmumotor. Kailan nabuo ang Solo Riders Life in Two Wheels? Nag-start po kami February 21, 2020. Bago lang. Medyo bago lang po kami. So, kadalasan ba yung mga event ninyo ay ganito rin, charity riders? Mag-charity po kayo o meron pa po kayong ibang event? Kadalasan po nasa charity lang kami. Kadalasan nasa Riders Alliance of Pangasinan kami. Ngayon po ay dito kami ngayon sumasama sa CR1L sa pamumuno ni Sir RL Cruiser at sa buong team niya. So how do you find the event? O dahil madalas na po kayo, so ano po yung inyong masasabi? Ano po yung inyong mensahe sa kapwa nating riders? Para sa mga kapwa natin riders, iniimbitahan ko kayong lahat na sumama at tumulong at sama-sama po tayo na magbigay ng tulong sa kapwa natin ng mga nangangailangan. Lalong-lalo na po yung mga mahihirap, sa pinakamahihirap na kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Okay, very well said. Okay, samahan niyo po kami sa araw na ito sa event ngayon. Meron po tayong 200 beneficiaries na bata. And at the same time, meron po tayong feeding program para sa mga bata. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Jessica Andrada. Maraming salamat po kasi nagpunta po yung charity riders dito po sa aming Barangay Salvacion, Rosales, Pangasinan. Malaking tulong po sa aming barangay ang binigyan niyo pong tulong sa amin. Maraming salamat po. Ako po si Brian Sante from Binalonan, represented ng PICG sa Pangasinan chapter and PICG sa PNP Multiplier na isang assistance for PNP in Pangasinan. So andito po kami ngayon sa Salvacion at kami po ay one of the part na tumulong sa charity dito para sa mga bata at mga nangangailangan. So, yun po, representing the PICG and the Team Adventure Philippines. Okay, we're here in Barangay Salvacion, Salvacion Elementary School. Of course, with Sir Marces. Oh, I almost forgot his name. Okay, Sir Marces, how do you find the event today? I think it's fun. Seems like kids are having fun today, and everything is, I think, good. I like it. So, how far you going again and again this kind of activity? I think it took me 3 hours to get here. Oh, From Labrador from Labrador to here. It's always nice to come to these things because it's good to see that we can help people even with little. So, what is your message to our fellow riders? Don't be shy. Come and join us. It's always more fun with more people. Thank you, Sir Marces. Magandang umaga po. Okay, nandito po kami ngayon sa may Salvacion Elementary School. Nag-join po kami dito po sa napakasaya at napakaraming mga bata na napasaya ng aming kaibigan at presidente namin na si President namin na si Raymond Natnat. Ngayon po, pakilala ko po sa inyo yung presidente namin sa grupo namin na Aeromax Riders Club of Binalonan, Pangasinan. Pres Ray! Medyo shy type po siya pero magaling na rider po to. At napakabait at napakatalinong leader. Sir, kayo naman. Magandang umaga po sa atin lahat. At kami po ay nagagalak na maimbitahan na dumalo sa isang charity dito sa Pangasinan. Ako pala si Ray Gico, ang presidente ng Aeromax.
Pinapakuan ko na lang yung mga ibang kasama ko na hindi sila na kadalo dahil may mga importante din silang lakad. Mabuhay po tayong lahat.